Good morning. Ayan. Good morning mula dito sa California. Mga palanggan, nakaborlog ang alindog ko. My goodness. And it's good. Kasi nakapagpahinga ako. Okay. So, uh, ha, ano na ang mga napan? Ngayon, ka kanina. Yeah, kanina. Kagabi pala dito. Uh, may ito kasi ito si Bagong Lipunan, si Roy. Ang daming mga kalokohan nito. <laughs> Sinend niya sa akin na siya yung nagbalita sa akin na sabi niya, Miss Maharlika, nakita mo ba yung mga, ang sabi niya yung mga ensimada vloggers ay uh, pumunta ng uh, Leyte, okay? Doon sa lugar ng uh, mga Romualdes. Sabi ko, bakit? Anong drama nila? Nagbakasyon ba sila? Ganyan. dada Sabi niya, mean, nag-meeting daw. Nag-meeting. Anong, anong minitingan? <laughs> anong minitingan? So sabi ko, ano minitingan para bayaran? Anong mini ng mga wakwak -wak vloggers? Bakit po sila ngayon may bago na silang pangalan? From Insimada, they are wakwak -wak vloggers. Kasi, you know wakwak -wak in Ilonggo, yun yung lumilipad sa gabi. <laughs> lumilipad na talagang mga uh, mga jongetski talaga. Yung mga, yung, Lord, patawarin niyo po ako, pero <laughs> talaga yung, yung feslak talaga nila, Diyos ko po, Maganda pa talaga yung ano, yung alam niyo yung mga kalderon, yung mga nayupi-yupi na, mga ganon, yung mga ganon talaga mga eksena. Ngayon, mm, so ito ngayon, bakit sila pumunta sa Leyte? So, una, tinignan ko yung mga festlock ng mga wakwak vloggers. Ito yung mga wakwak vloggers na ang isa doon sa naglider-lidera nila na kalbo na may may saltik sa jutak. Bakit may saltik? Okay. Unang-una, nagmana din kay Smugs na uh, lumalaklak ng jalak. <laughs> Lumalakjak ng jalak yung jalbo. Okay. At talagang, uh, back in the 30s time, eh, dumikit yan sa aking alindog. Di ba? Nagpapapansin, making friends with Maharlika, dami naman nilang ganyan. Then ako, likas na friendly talaga ako mga Hanash. Eto, sige, welcome. ba diba? Miss friendship ako eh. And miss congeniality. Alright. So, isa doon sa kanila. And uh, hindi naman tayo sa nangungutya ng tao. Sabi ko nga, lagi kong sinasabi na ang first luck naman nating lahat ay hindi naman yan nagde-define sa sarili mo. Na porket maganda ang first luck mo, eh maganda ka na. Maganda ang kaiboturan ng puso mo. But itong mga wakwak vloggers, talagang wakwak <laughs> -wak yung mga pagkatao at saka wak, -wak talaga yung feslak. Oh my goodness, talagang shonget at bell sa lugar hindi ko kinikiri na parang hindi na nag hindi nag parang hindi na gano naglugod ba. <laughs> hindi na ng mga libag, ng mga ganyan, hindi naligo. May mga jigas-jigas yung uh, Tapos, you know, ah uh, sige, tarahin muna natin sila sa ganun. Kasi, nakikita ko sa kanila, yun na nga ang feslak mo, bayad ng, bay, bayad. Maraming wakwak -wak sa bisaya Sabi ni Rebecca. Exactly, yun nga palang ah uh, bayad na bayad ang pagkatao. Okay? Pagtawanan na lang natin sila kasi hindi naman sila nakakaalarma. Kasi how come ang isang independent, when you say vlogger, di ba? Sa mundo natin ngayon, bakit pa ba nag-evolve ang salitang vlogger, Lisa? Okay? because of social media and pagiging independent niya. Kasi ang vlogger, sa na nakikita nyo, kahit na magkain-kain ng ano ba, nagamokbang, nagabiga-biga. Ngayon, no one, I, I mean, everyone, di ba, can be a vlogger. Di ba, nakita nyo naman, kahit nasa puno ng niyog, nagablog. Di ba, biskan si Lola, nawala ang ngipon, nagablog si Lola. And that's fine. That is freedom, di ba? Kasi ibig sabihin, walang nag-control sa kanila. Walang nagme-filter sa kanila. ba? Diba? Kasi syempre, kung ako may nag-control sa kanila, let's say yung nanay na nagbablog na walang ngipin kasi walang pambili ng <coughs> postiso. Di, kung may nag-control sa kanila, kung ako kunyari ang manager na, tayo ka muna. Palaga, huwag kang lalabas nung wala kang ngipin. Kasi lagyan kita ng postiso, giatay. ba? Diba? Mga ganon. So, they are independent. Kung, baga, kung ano yung nasa, kung anong trip nila, di ba? As a vlogger, as a vlogger, video, diba? Vlogger. Kung ano yung trip nila, kung ano may isip nila. Minsan, kahit nakapulboronik sila, magharap sila sa camera or something. Yung iba naguhubad, yung iba nagpapakita ng susubels. Yung social media, ginagamit nila chuk-chak-chuk-chak, -chuk, mga ganyan. So, dahil hindi nila inalintana kung ano ba yung impact later on sa sarili nila. Alright? So, let's talk about me muna. Okay? Kung paano ako nag-ako ba ay... Uh, Ah, uh, oy, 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 mamaya, mamaya yung ano na raffle natin, nakita niyo to? I have three, three, ano, three, uh, <coughs> oh, ano na isa, ano nilabas ko? Ah, ito, ito, ito. I have three sunglasses, brand new and branded for later. Actually, I spent what? I spent $700 and <laughs> other stuff kanina mamaya na yun, masyadong excited. Pag-usapan natin din kasi importante. As a vlogger, kasi nga binabayaran na sila ni Lisa at ni Tambaloslos. Los. And uh, as a vlogger, ako, masasabi ko, taas na ako sa inyo dahil hindi naman ako nangarap nag-vlogger na nakita ko nag-uso talaga na ang vlogging. Ay, ay, mag-vlogging din ako kaya syempre gusto ko mang magsikat-sikat. Gusto ko masikatan ng araw, mag-vlogging ako, no. Tinawag na lang ako na vlogger. Desisyon yun ng taong bayan. I started vlogging, actually. Pag sinabi mo kasi nag ka talaga sa vlogger, yun na yung dinimand din ninyo. Nagsimula akong nagdakdak. I'm just like you, na nagbigay ng uh, galit, di ba? nag, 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 nag uh, sa social, well, 20, the, the, the moment na, you know what, sa hindi nakakaalam sa akin, 2009 pa lang, actually, no nag- no na discover ko ang Facebook and my friend Andrew from New York ang nagkaklase ko sa nursing school <coughs> na sinabi niya sa akin sabi niya Claire sabi niya alam mo ba yung Facebook sabi ganun sa akin Palangga, alam mo ba yung Facebook sabi ko ano yun sabi ko sabi niya subukan mo mas maganda sa Friendster yon so dati Friendster Friendster lang tayo di ba <coughs> so nung no, sinubukan to 2009, 2009 pa lang hindi niyo hindi niyo pa po ako kilala. Wala na akong ginawa kundi atakin ng atakihin ng Aquino administration. Pero during that time kasi friends only lang eh, hindi pa ganun ka bongga ang Facebook noon. Yung mga features nila hindi katulad ng dati. So sabi nga ng mga classmate ko, huy bruha, sabi nga, hindi ka pa natatakot, sabi nga, grabe tinitira mo malakanyang presidente ng Pilipinas. Talagang ganon. Sabi nila sa akin, sabi ko hindi. Dapat nga sila matakot sa akin dahil sila nagnanakaw. 2000 na 2010 nung pumasok si ano si uh, Noy, -Noy. 2010 siya nang nagbig presidente, di ba? Then 2009 ang ginagawa ko sa Facebook, dapat nga matagal na akong sikat 'di ba? Kasi naguhulahop ako, nagbiga-biga ako doon. Lahat ng ginagawa ko sa Amerika, pati mga pasyente ko, yung mga mansion ng pasyente ko na I just new here in America, binablog ko 'yon. All right? Dati. <coughs> I mean, hindi ko siya binablog na dahil gusto ko sumikat. I mean, sinasabi ko 'yon sa mga classmate ko na, "Hey, ito yung ginagawa ko sa Amerika." I am very open and transparent. ba? Diba? Ito yung ginagawa ko sa amin. Bawat kibot, sinishare ko sa Facebook. Kasi unang-una, wala pa yung FaceTime noon. So, malungkot ang buha. Yun yung outlet ko actually. Para makita ko ng mga anak ko. Ganyan ganyan Sabi ng anak ko, Mama, naglokal ka ka. Sabi niya, Parang sa Facebook mo, nagulahulahop ka, Nagko ano-ano. Ganyan-ganyan. As in, sa nakakilala sa akin, that was me nung nag-start ako sa Facebook. I use that platform para aliwin ang mga classmates ko, aliwin ang mga pamilya ko, then aliwin yung sarili ko, di ba? Kasi nakakalungkot, di ba? Yung mga eksena pag mag-isa ka lang. Mm. Fast forward, nung 2015, mga wakwak vloggers, ito na yung ipinaglaban ko ang buong sambayanan nung binuksan nila yung mga balikbayan boxes ng mga Pilipino. Okay, balikan doon po ako nag-start. I started a rant, uh, not really ranting, bait-bait ko doon, ang boses yun, hello po, mga po, ng ina nyo, mga, mga, ikaw, uh, <coughs> Kaya dito, Bureau of Customs, J Lina, di ba? Si Lina, naalala ninyo, Bureau of Customs din ang kalaban ko noon. Now, Bureau of Customs. At sino mga nasa likod, mga politiko, sabi ko mga, sabi ko, sana magbago kayo. Sana, uh, maisip ninyo yung pagmal sa bayan, da, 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 da. Sana huwag yun ang nakawin. Yung ganun kalambing yung boses ko that time. Ewan ko anong kinakain ko nung panahon na yun. <laughs> Parang lambing-lambingan ako. Sago, sana huwag yun ang nakawin yung, pe, yung uh, buksan ang balikbayan box ng, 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 mga kababayan natin. Ang pinaka kung sino nakasunod sa akin, ang pinaka final moment ko doon, sabi ko, oh, sige na, mga jotang genemes nyo. O sige na, mga buwaka ng ginemes nyo, mamamalengki na ako. Doon nyo ako minahal, di ba? Tapos ako naman, hindi ko naman in-expect na mag million million yon. Tapos kasi I'm busy here in the States. At saka, hindi ko source of income. Okay, ang vlogging. At wala, during that time, wala namang mga, wala namang mga ads-ads sa Facebook during that time. Di ba? Alam yon. Din pumunta yung tanimbala and everything. So I was authentic. My authenticity fighting for the truth, fighting for your balikbayan box, fighting for the for the tourists, for the yeah, for the balikbayan, do nag-start. That's why you love me palangga. 'Di ba? Lumaban ako sa sarili ko, ipinagtanggol ko dahil inaapi tayo, binubuksan ng mga buwakang Genemis sa Bureau of Customs and hanggang ngayon may nagbubukas pa rin ang mga bagahe ninyong mga OFW eh pinaglaban ko kayo, dun palang hinarap ko na yung mukha ko, hindi ko inalinta na nakikitili ng buhay ko. Sabi nga ng family ko, wag mong gagawin yan, ang kalaban mo, mga mga nasa gobyerno. So, Sabi ko, lang pa kala mga buwakan ng Jenny ganun ako, nag-aalala sila sa akin, dahil ayaw ako, ayaw kong paawat. Hanggang sa dumating yung tanimbala issue nga na tinatamnan kayo, para mag-extort ng pera ang Bureau of Immigration. And that was no-noise time. The reason why nagkita-kita tayo sa social media. Yan yung yan yung bala ko. Ah uh, yan yung uh, unang bala. Yan yung asset ko bilang isang authentic na vlogger now na, na tinatawag ninyo na vlogger sa pakikibaglaban kasi walang nagdikta sa akin na marli ka o oh, sige anuhin mo to. Walang nagdikta. Kasi nga as a vlogger, you have to be authentic ang fight mo, hindi ka dapat humihingi ng, uh, hindi ka dapat sinus binabayaran ng pera ng mga politiko to speak up. So, nung nagkita nyo na ako, nagmimilyo na ako, eto, kung sinusundan nyo yung si Taning Pinoy, taning may taning, scammer na bataan ni Lisa, okay, nagtatago pa yan sa kaniyang cartoon character na, what do you call it, na profile. Remember that? Kung napapalo niya siya dati tinatag ako ng scammer na yan. Si Moka at ako tinatag niyan. It's just so happy na si Moka pinansin siya. So hanggang sa naging friends. Sila, ako dinidedma ko siya. Kasi ever since I don't like him, I know for a fact na itong mukhang ta mukha ng taong to, nakawangis na ni Lisa ngayon, magkakamukha na sila, ay hindi mapagkakatiwalan. Tinatag niya ako ng tinatag, di ba? Oh dinededma ko siya, kaya siya galit na galit sa akin. Kaya marami siya mga hanas noon, hindi doon siya makalabas sa kanyang cartoon character, uh, bla, uh cartoon character uh, page. Kasi daw, may threat daw yung buhay niya. Siya nag-threat sa kanya. Wala nga siyang pinaglalaban like me. Dahil, you know, ikaw, uh, nyeta, di ba? Bawat hibla ng, bawat patak ng dugo mo, kinawat mo sa pera ng bayan. Kaya andyan ka kayo si kay Lisa, paaral ka sa London, isa kang bagman, isang salot sa lipunan, national problem kayong mga Jotang jenemes kayo. O yan, dinedma ko yan, di ba? So ano nangyari doon? Fast forward tayo. Gusto ko lang makita ninyo yung background. Kung ano yung tinatawag na vlogger, kung ano yung <coughs> dapat maging authentic ka. What is your message to the people? Sino ba tinira ko? Ang tinira ko ba personalidad? Nung time na yon Hindi. Ang tinira ko is yung issue. Hi, Dance. Gising ka pa? Authentic versus authentic. Kuting at... <coughs> Kuting <and> company. <coughs> okay, mga kababayan. Mm. So ano ang ano yung goal niyo sa buhay, you know? Ano yung message niyo sa people? What yung message ko sa Balikbayan Box and sa Tanimbala, that was a very very powerful message to the people na hey, I am a harlika and this is my cause. Na no, walang ni pisong binabayad sa akin para magsalita, para ipagtanggol ang mga kapwa ko, uh, uh, OFW o immigrants from all over the world. And now, fast forward tayo. Ito na ako. That's authenticity ko. 27, 2016, when I started uh, re researching Pangulong Duterte. Nung una, duda pa ako, gento ganyan, ganyan, ganyan. Although my husband is from Davao, di ba? Kinukwento, sabi ko, ano ba ginagawa ni Duterte? Ganyan, to, ganyan, ganyan, ganyan. Nung una, ganoon pa ako, ganyan, kay Pangulo Duterte, kasi hindi ko siya kilala. Okay? Ano yung ginagawa niya? Kasi hindi naman ako taga Davao doon. Eh, longga man ako, dito ako sa Visaya, nagkakalikali naga ng kamote, ba? Nung bata ako, nagkakalikali lang kami ng kamote. So, yung jowa ko, anun da, taga Davao. Sabi niya, okay na mga Duterte, da, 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 da. So, hindi ako nagpako, nagpano sa kanya, hindi nga, sabi ko, aralin ko. Kasi ang dami talagang lumabas na pangit noon kay Duterte, which is, you know, ina, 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 inilatag naman ni Duterte yung mga kalokohan niya, di ba? Na minahal ng karamihan, okay? Dahil yung sa kanyang uh, pagiging magaling ng uh, mayor ng uh, Davao. Tandaan nyo, Duterte was OIC officer in charge, di ba? Noong Si, si, at dilawan yan, di ba? Inamin naman niya. <coughs> si Cory Aquino, nung panahon ng mga kuting, ay ng mga kuting, ng mga aning din, oyan. ang naglagay sa kanya ay mga dilawan, di ba? So, inaral natin siya, ano bang karakas nitong lolo mo? So, yun na nga, fast forward, hanggang sa nagkita kita tayo, Duterte, hanggang sa Marcos na ako naman, I'm just sharing you, kaya ako naging Marcos because of my experience when I was young. Okay? I was young. So, dahil sa ginawa ng mga dilawan, ng mga Cory Aquino na hindi na tayo uma, umatra, oh, umu, umusad sa kaanuan, ka, nagsama-sama tayo ng mga Marcos supporter na ay wala naman itong ginawa ng ang mga dilawan, puro paglulubog lang din sa bayan, puro pagkikipagkampihan sa mga makakaliwang grupo, sa mga rebelde na nagpapalubog ng bayan. Kasi ang press release noon, nila na si Marcos, di ba, ay masama for 30 something years. Kaya naman tayong tinignan natin yung magandang nagawa ni Marcos. Pero ngayon, nung si Kuting na ang nanalo, Ay eh, masahon pala, pare-pareho sila. So ngayon, mag-justify natin sa ating independent brain, brain cells, na walang nagdidikta, kapag based on observation, based on facts, di ba, based on mga nakikita ninyo na wala pala silang pinagkaiba. Baka nang ina ngayon, kampi-kampi pa sila. Ang dilawa na inaaway natin, and now, the pulahan ng mga vavoy. Okay? So fast forward, ito na mga kababayan. So 2016, di ba, campaign-campaign, uh, naku campaign -campaign, hanggang sa, uh, ano ko lang sa inyo yung journey ko ng bilang isang vlogger na never po ako dumikit sa kahit kaninong politiko para ma-recognize ako. All right So fast forward, 2016 na nalo si Pangulong Duterte. 2017, pumunta si uh, Secretary Andanar, okay? Presidential Communication Secretary dito sa consulate. <coughs> Naimbitahan ako, may nag-link sa akin, pupunta yung secretary ni Duterte. So pumunta ako doon at nag uh, no before that pala nag meet up kami, nag coffee kami. Napagbintangan pa nga ako na you know, yung ako ng kwento ng mga dilaw na mayroong ATM, mayroong ATM, uh, may picture kami ni Andanar na sa likod ng ATM diyan sa Beverly Hills Connection. Sabi nga ng mga comment nila, "Oh, ayan, malapit daw sa ATM na bayaran na daw ako." Magkano lang mawi-withdraw mo sa ATM? 'Di ba? Ang minimum ng mawiwithdraw mo sa ATM $500. Yeah, minsan para depende may limit 'yan. Diba? Ganon yung mga katsipan na pinabintang pina, pina, bintang nila sa akin. Yung mga dilawan na now kasabwat na ni Lisa Ahas Araneta Marcos. So 2017, nung nakatanggap ako ng email coming from the office of Senator Amy na iniimbitahan nila ako na umate, iniimbitahan ako ng, ni Amy na pumunta sa kasal ng anak niya. So nilalatag ko sa inyo, me as an independent blogger neta, hindi ko, I'm not like you sa Pilipinas na makapagpa-picture lang kay, kay barangay chairman, eto ang tuwa na kayo. Ako, kahit, kahit picture ako sa Hollywood, say I don't give a damn. Bakit? Seriously, my clients here are Hollywood stars. Although they're uh, old people na, di ba? I cannot say name, pero very famous. Natsugi na nung, nung couple of years ago, yung iba. Hmm. So hindi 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 yan as a vlogger, hindi kayong hindi ka wala ka dapat meeting meeting na parang may meeting kayo papamasahian ka ng everything, di ba? <coughs> Now, papamasahian, pinamasahian sila papuntang late, eh, nakakatawa. Tapos mga mukhang wak-wak, Diyos ko po, giatay, mga kalaw ay man, aba, di po, ta. mga itsura nila na, wala agad nagkuskos ang ila, mga buling, abi nyo lang mga palangga. Ang ilang mga ang ila mga peslak pala ba halin gid sa lamawan. Ay ambot magligo-ligo ka mo anay. Mm. Fast forward. As a vlogger, my advice also to you guys, if you want to be a blogger whatever kind of blogger be yourself. Be authentic. Huwag ka magpabayad sa, huwag ka mag, well, you know, pag sa celebrity ka, binabayaran ka talaga, di ba? Binabayaran ka to do things, di ba? Yung mga artist sa ibang level naman yan. Pero pag, kapag sinabi mong political blogging, hindi ka dapat nagpapabayad sa politiko kasi you're not a political blogger anymore. You're a bayarang blogger. Okay, another thing inoferon ako ni Lisa. Kaya kayo, basura, ginagawa, ang antrato sa inyo noon pa nakita ko, basura na kayo sa mga Marcos at sa mga Romualdes. Okay, April. Yeah, April of 2022. Mga kababayan, I don't know kung na-naikwento ko na, kung naalala niyo yung kwento ko. Umuwi ako doon, na ko na 'to sa mga vlog ko. Ang sapatos ko, I uh I spent my my god, that was $300 shoes, sa heels. Pula. I imagine I bought ito pa pala. I bought 300 almost $300, I may say. Bawat Paris ng sapatos binili ko kasi designer siya. Hindi naman siya gano'n ka-overrated designer. <coughs> Naalala niyo yung sapatos ko na pinost ko dati sa duyan Ang dami nun. So, bumili ako ng two pairs sa ka, sa kasyungahan ko. Ito pa, ito pa. Isa ka, nabudol talaga ako. Bumili ako ng two pairs na shoes. Pula, red, and green. So, two pairs yun. So, ngayon, umuwi ako sa Pilipinas, suot ko magkaiba, red and green, di ba? So, dalawang pairs para ma-reach ma ko yung goal ko na PBM Sara Unitim Eklabush. Pumunta ako ngayon sa headquarters. Diyan sa Mandaluyong kung saan pinapunta ako ni Lisa, pinapunta ako ni Franz, okay? Na undersecretary na ngayon. Early like, ka ka lang kapupunta dito. Nung nakita nila ako nagpupo sa, sa airport, ayaw nila akong tantanan na ka kapdadalaw ng HQ. Sabi ko, uh, you know, kasi ako inuna ko muna yung mga dapat kong unahin. <clears throat> so pumunta ako ng HQ, yun yung suot ko kaya ako kinakwento. Ano sabi ni Lisa nung nakita niya ako? Ayan, na-witness yan ni Mami Pebbles Talakera at iba pang mga tao doon. Ayan, dyan si Bibot Nolan, nandiyan dyan din. At yung iba pa, yung mga kaklase ni Lisa. Ano sabi ni Lisa? Oh, how nice naman yung shoes, Maharlika. I love it. Ganon-ganon. Oh, ganon-ganon siya. How cute. Ganon-ganon si bakla sa akin. Si, si hitad na mambubudol na you know, nagsasaid ng pera ng bayan. Ito yung picture out yung pangyayari. So, nandoon ako, naka-red. Ang ganda ganda ng alindog ko doon. Actually, yung damit ko yun na kay Abel Bacudio kasi pinaiwan niya sa akin kasi gagayahin daw niya gawin yung pattern. Pakidala na nga dito, Abel, sa Pilipin sa ano, sa Amerika. Yeah, I'm serious kasi favorite ko yung damit. Well, that's red, you know. hindi naman ako nagre-red dahil kay Kuting niya. Iniwan ko, pinaiwan niya sa akin dahil gagawin daw niyang pattern kasi maganda, parang Pilipina. asa na yung picture na yun? wala dito. anyway, yung pula ko. So anyway, balik tayo kay Lisa. Anong sinabi niya sa akin? Okay? oh, okay. Number one, bago ako pumasok doon, nakita ko na may mga parang mga supporters. Bago ako pumasok sa HQ, nakita ko na may mga mga matatandang supporter tapos may ibang mga vlogger doon. ba diba? Na hindi ko naman kilala na sila yung mga nagsusurvey, nagkakali survey, naalala ninyo. Doon pa lang, bago ko pumasok, nakita ko yung ma, ano, uh, maltreatment sa kanila. Ramdam ko na. So, nung nakita na kami ni Lisa, how cute naman mo, Harley, ka your shoes. I love it. Nye, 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 nye. Pulburon, I love it too. Diba? Ganon-ganon ang itad. So, ano sabi ni Lisa sa, have you met Bong na? Sabi ko, not yet. Sabi ko, sabi ko it's okay. Sabi ko, busy na siya, hiya mo na, I'm okay here. Kung iba, kung kayo nun, ayun, Ay, oh, nagpunanginig ako, gusto ko makita ang pototoy ni Kuting kasi baka manalo na tayo, mabigyan ako ng pisto, da, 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 da de ba? Ganon. So nakita ko yung yung ano ng ng ano ng uh, vibes ng mga tao doon sa uh, HQ. Actually, tinor ako eh. Ano na, yung uh, <coughs> ako ni Joe, sabi ko sa kanya, bakit ganito 'to mga 'to? Sabi ko bakit ganit sa 6th floor tinor ako doon, don yung mga ando doon yung mga bayaran ni Lisa Smugs. Ngayon sabi ko, bakit ganito yung mga tao dito? Parang na-intimidate sila sa alindog ko. Parang na-insecure sila. Parang, hello, ano ba gagawin ko sa tingin niya ba? Uh, mag-ano ako dito, mag-stay ako dito. O, oh, eto na mga palangga. Habang nagchichika-chika na si Lisa, di ba, nagchichika-chika na kami, inaferan niya ako. Mahalik ka, sabi niya ng ganun sa akin. You can come here every day. You can use that office. Ang laki. Eh. You can use that bones of yung kung saan nagbablog si Koting. Malaking kwarto doon. Siguro kung uh, yung typical na pag ka ng apartment sa Pilipinas, one bedroom. Siguro I may say two, three bedroom size ng, uh, uh, kung tama yung estimation ko, magaling naman ako sa estimation, three bedroom size doon sa HQ. Inofera ng brua na yan na mag-opisina ako habang nasa Pilipinas ako. When I say opisina, mag-office ako doon, mismo gagamitin ko yung facility ni Bongbong Bong Marcos Jr. coating. That was April. Nung umuwi ako, I stayed like three weeks sa Pilipinas. Sabi niya sa akin, pumunta dito. Oh, you come here every day you use bongs ano uh, studio see nakita niyo mga palangga sabi ko no Lama, i'm okay ano yung ano yung ano ko sa buhay ko as an independent talaga sa loob-loob ko noon ano yan maaga ako magising ano yun mag opisina ako bakit sa ito talaga sabi ko hindi mo hindi mo naman ako bayad hawak ko oras ko at nagbakasyon ako sa Pilipinas hindi para mag-opisina <laughs> <laughs> Bakasyon ako, para mo siya. And anyway, as a vlogger, kahit na sa CR ako, pwede umupo ako, pwede akong mag-vlog. Kahit na guru, guru pa yung mukha ko, nagkakape ako sa hotel ko, pwede ako mag-vlog. Kaya sa mind ko, sabi ko, sa loob, -loob ko, sabi ko, ba't ako mag-opisina dyan? Excuse me. Sa loob, -loob ko lang to na, syempre, hindi ko naman nasa sabihin sa kanya kasi during that time, we're okay. Saan <coughs> ko, ano yon Para hawak nyo ako sa leeg. Excuse me. <laughs> I'm not I'm not like you, wak wak vloggers. Okay? Na ma ma lang kayo, gagamitin nyo na nakala nyo nakadikit na kayo. So, yun po yung story ako, mga kababayan. So, ngayon, ito mga wak wak vlog, ito, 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 supusin mo natin si Lisa Smugs. Tapos, during that time, inibitahan ako ni Lisa for dinner, kung saan, kung ganun, dada, basa, Di ba Nakita nyo naman yun. Ba't hindi ako magpapahawak sa liig sa kanya? Kasi that's not ka. Ako hawak sa liog niya kay lok-lokon Luuk ko ang bigaon. All right? Ngayon, nagbabayad nagbabayad sa Smart Magic sabi ni Samilita. Ngayon, ano nangyari doon? Gusto nila <coughs> gusto ng undersecretary niya na ako imagine mo kung nadudoon pala ako nag office office ako yung mga buha ng ina mga insecureista insecurista sa akin na intimidate ang mga paano kasi mga mga itsura I mean I'm sorry you know yung mga face lock nila talagang mga wak wak ang itsura mga madudungis na hindi na nag nag So, ito na. Fast forward. Uh, meeting the advance. Eh. Ito na yung mm, ano election, di ba? Uh, May 9. May 7. Ito na yung ko sa inyo. Fast forward, pumunta ako doon ulit para pick up yung ticket. Nakwenta ko na yun sa inyo na pinuntahan ticket ko. Supposedly, 2 VVIP. Naging isang VIP na lang. Dadala. So, nagkaroon ng issue tickets. Nakita ko yung mga insimada vloggers doon. Or yung wakwak vloggers. -wak Nung time na yon, ang tingin ko sa kanila, they are good people. Nung time na yon, naaawa ako sa kanila. Alam nyo yan, mga hindot. Okay? Naawa ako sa kanila. You know why? Kasi wala po sila sa loob ng HQ. Ando doon si Cash Jarrett. nandoon doon yung nagpakagat ng aso na nagleader, na siya nag-leader-lideran. Nag-leader-lideran siya doon sa mga wakwak -wak vloggers. So, pinakain sila ng, may pagkain doon ni Jollibee. May, nakalala ko, may hamburger. Para silang mga gutom na gutom, naintindihan ko naman kasi nga ayun, may harap ang buhay sa Pilipinas. May mga picture kami. Doon nakaramdam ako ng maltreatment sa kanila. Ako inoferan ako ni Lisa para mag-opisina. okay At doon mag-vlog sa kanila sa mismo sa binag ng Presidenting Polboronic ngayon. Yun ang pagkakaiba natin during that time. Tapos kayo, nandoon kayo sa initan. Alam nyo bang awang-awa ako sa inyo? At ramdam nyo yan. Ang dami nyo doon. I appreciate your help. Sabi ko nga, uy, thank you. Grabe, supportahan natin si Kuting. No, sana talaga magbangon na yung Pilipinas. I was very emotional. Kasi at the same time, nararamdaman ko yung ibang treatment sa inyo. <coughs> Kumbaga yung treatment sa inyo, basura. Pero ang treatment sa iba, nandun sa air conditioner, na, na uh, building, kayo nasa labas lang kayo, na pera kayo. So you are really, what? Ang tingin sa inyo, ganito kaliit, mga palangga. So fast forward, nung nanalo na si Kuting, sa inauguration, saan, saan ko kayo nakita? Di ba ako nasa loob, kayo nasa labas? And I feel you na parang, what the heck? Sabi ko, itong mga nag, a uh, ano yun, yung What kulit colet yung mga kali-kali survey during that time na nakatulong din kay Kuting. Well, Smartmatic talaga nakatulong sa kanya dahil nakipagsabuatan sila. Sabi ko bakit ganito ang trato? Even sa meeting the advance, iba yung ticket nila, iba yung ticket ko. Kasi I don't see it na magkaiba kami. Walang pagkakaiba, pareho lang kami supporter. Hindi ko sinasabi na ako mataas dahil ako from the states. Tapos sila dapat doon lang sila. Awang awa ako sa kanila doon ko na meet yung mga wakwak vloggers now na hanggang ngayon nagpapabayad kayo ng pagkataon ninyo. Okay, fast forward again. Nanalo na si Kuting. December 10 of 2022, nung nag... Naalala ninyo, sinasabi ng mainstream media, uh, I mean, nagkaroon ng ano ngayon, noon, nung pagpasok na pagpasok si Kuting, na magkakaroon ng accreditation ang mga vloggers para makapag-cover katulad ng malakanyang press score nasa na kayo ngayon? Ginawa ba ni Kuting? Hindi. Dahil ang tingin niya sa inyo, dugyot. Ang tingin nila sa inyo, laruan. Ang tingin nila sa inyo, wakwak. -wak. <coughs> Di ba hindi nagwagi yun? I mean, hindi na tuloy yun. Anong sabi ng mga mainstream media sa inyo? Para lang kayong pinutusan, pin pam, ano, pinatanggol ko pa kayo na bumili ng suka. Tapos nung December 10 nga, true enough, binaboy kayo o ah, uh, yes, binaltrato kayo kasi ang mainstream media the same ang kanilang uh, Christmas party, ang mainstream media ang pinakain sa kanila salmon, steak, buffet overflowing na mga pagkain, coffee and everything, social pang five-star hotel, pang fine dining. Tapos merong motorsiklo na parabol, may mga smart TV, smartphones, at kung ano-ano pa. Samantalang kayo, the same day, inihiwalay pa kayo ng presidential communications, inihiwalay kayo ni Lisa kasi mga wakwak wak bloggers kayo. So ano nangyari? Andun sila Madam Ellie Na ngayon, kasama ko na sa pakikipaglaban din. Oh. Sino-sino ang nadudoon? Ando doon si nagpakagat ng aso. Pinagtanggol ko pa kayo dahil pinaka, pinalamon lang kayo ng ensimada at kwasan. Ipinagmalaki nyo pa, nakakain kayo ng kusan, Okay? Ng kusan uh, o croissant. Okay? English croissant. Nung nasa Paris ako, hindi ko ma... At, at silang mga croissant. You wants kusan. croissant? So whatever pronunciation. So ngayon, anong nangyari? Pinagtanggol ko kayo kasi yung trato sa inyo. Even yung mga loyalistang matanda, ga nandoon, galit na galit ako na ang mga matatanda, ang mga Pilipino, kahit nasa sa Amerika kami o na ibang bansa kami, yung mga tinatinapay na yan, we don't like that. Sa, so, ako, to be honest with you, pag ako pumunta sa mga Filipino event, hindi ako makain ng mga kwasan-kwasan na yan. Although kinakain ko yan for breakfast. Pero once sa party ka, ang uunahin mo, lechon, dinuguan, menudo, kaldereta, kanin, pagkain Pilipino. So, doon pa lang minaltrato na kayo. So, kaya eh pinagtanggol ko kayo dahil ayoko na tinatrato whether, you know, dilaw ka man o pula ka man. Ayoko tinatrato ng magkaiba ang trato dito sa mga, what's um, your mga call dito sa mga mainstream medyang bayaran. Tapos ngayon, bayaran din pala kayo. So pinagtanggol ko kayo. Me as an authentic fighter, authentic vlogger, I fought for you. Mga bigatla, mga wakwak. Tapos sabi nung pinagpakagat ng aso na binigyan ni na binigyan ng opisina ni Kuting ng 200,000. <laughs> Tangay na ano. Laki nga naman ano? ng kay lahat sa aso. Shout out kay ano kay uh, Commissioner Rowena, dating Commissioner Rowena Guanson, mukhang tinitira niya yung kumakagat ng <laughs> aso. Ay nako. Oo. Di ba na ng aso binigyan ng pera. So ngayon, <clears throat> anong sabi niyan? Nakita ko na si Kuting. Sabi ko, inaway nila ako mga palangga. Ginaway nila si Lola. Kaluoy man si Lola nung December 10. Kaluoy man na si Per Lady kasi pinagtanggol ko na sa Mahalika, nye, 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 nye. Ganyan, tapos sabi ni, ni ano no, ni pangalan no, ni nagpakagat ng aso. Sabi ko, nakita ko lang si Kuting, busog na ako. Eh, wag ka kaya kumain for the rest of your life. Tapos doon ka magabang sa Malacanang para ka lang gwardya o PSD. Tignan mo lang si Kuting. Mabubuhay ka kaya? eh ang lakas mong lumamon, tiga mo ngayon katawan mo para nang jelly panty. <laughs> 'Di ba? Nakakatawa. So, ngayon kailangan na maano niyo Kuso, kuso, kuso. Ano mo ma ma Mike Magalong, ano ba ta kuso? O nga eh. Cousin. Pero nung nag uh, ko ako sa isang food chain kasi may produkto kami, tanga din siguro nagturo sa amin ano. Ang uh, ang ang patamang bigkas daw, kuso, may end pero hindi mo bibigkasin ang whatsoever, whatever palangga, whatever. Gusto mo ano na lang, ako sa, croissant. Away pa tayo dito sa pronunciation. Hindi na lang, ask na lang para madali. Okay, fast forward, mga palangga. And now, ngayon, itong mga, itong mga croissant vloggers, itong mga huwak-huwak vloggers, now, na itong, isa sa kanila, lumalapit sa akin, na um, maharlika, isama mo naman ako sa mga party mo pag pumunta ka ng Pilipinas, isama mo ako kay Lisa, isama mo ako. Gusto na nagre-representa siya, may saltik. Itong alcoholic katulad ni Lisa, may manic depressive personality to eh. Buangit. Isama mo ako sa lahat ng, ng event mo, isama mo ako. Ganun kasi Marcos supporter ako. Hindi ko siya sinama. <laughs> Bakit? Hindi mo ako kailangan palitin kung sino isasama ko sa mga drama ko, kung sino yung feel ko. So yun siya. Tapos ngayon, ayan na siya, bayaran na siya ni Romualdez. At ngayon, nagre-recruit nga sila ng mga trolls. I told you to destroy me, to destroy Sarah. Kasi napansin ko, <coughs> pinuntahan ko yung mga Facebook page sila na pag, kaya nakatulog ako kasi nakita ko ng mga wak-wak. Supposedly, magbablog tayo kanina. May ibang topic tayo. But anyway, pag na natin sila, sabi ko, kalooy man to mga to. Ano? Imagine mo, binabaya, na, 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 you know, binabayaran yung mga pagmumuka nila sa maliit na halaga. So, pinamasahian sila ni Tambaluslos papuntang Leyte para mag-organize para tirahin, pabagsakin daw tayo na mga fighter ng bayan. Sabi ko nga, uy, kahit isang million pa ang ergot i-organize ninyong mga trolls, you're not gonna win against Maharlika. Because I'm not being paid with this evil na pinagpapalamon sa inyo. Ako pa nga ang gumasos dyan. Remember, and si Vloggers, naalala ninyo, Wakwak Vloggers, nung binigyan ko kayo ng M&M chocolate na nakasalakay sa heart, you know how much is the budget for my budget? I think hindi ako nagkakamali. That's five, almost six dollars. That's 300 pesos. Isang heart lang na maliit, M&M, may nakasulat na BBM. Sara, binigyan ko kayo, di ba, tinggi isa kayo? Because I appreciate your help sa kuting. At ang perang yon inutang ko dito sa Amerika. Yan yung binabato niyo sa akin. Kinaskas ko yon sa capital credit card ko. That was my support kay Kuting. Hindi, you know, umuwi ako ng Pilipinas, hindi ako pinamasayian, hindi ako pinalamon, na hindi naman ako nangingi. Kasi gusto ko mag -lead. By example, ika nga. Na ay, hindi ako nagpapabayad sa politiko. Pero kayo, yung si Mada, my God, it's so low. It's so wako-wako. <laughs> term ni Lisa Smugs Alam mo ang tingin sa inyo ni Lisa? Alam ko bakit ginagamit ko yung term na yan? Kasi yung mga dugyot at mga wakwak -wak vloggers, yan ang tawag sa inyo. Yung mga mukha niyo, mga juliw. Pag sinabi, pag sinabi namin na, alam nyo, lingid sa inyong kaalaman, I'll tell you. Ang tingin sa inyo ni Lisa, basura. Noong una, hindi naman ako, nata hindi ako nag-agree sa kanya. Okay? Meron na isang vlogger look look at that lamo oh. look at that blogger oh. she's, she's she on it eh. she's uh, really really ano uh, fighting for BBM no she's a wak-wak, wako buong yan si Lisa oh pang ghetto yung mga salita niya pang kanto sa New York <laughs> pang Harlem di ba siya like taga Harlem dito <coughs> mga palangga so yun wak wak palupad lupad okay so yun yung pagkakaiba namin so now mga kababayan nagbu binabayaran nila pa hindi I mean it's so cheap pinapamasayian ni Lisa at ni tambaloslos gamit ang pera ng bayan to attack mga vloggers at lalo si Sara at saka si uh, Pangulong Duterte na attack nila ngayon hindi ganyan ang vlogger hindi mo dapat you know you talk about hindi lang sa isang personality Sara, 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 hindi na kayo nakaalis sa 125 million. Kasi yun ang narrative nila. <laughs> Hi, Raystar! <laughs> yeah, they're wako-wako, you know? So, ang tirada nito, na utos utos very, very Lisa Smogs at Tambalos, tinignan ko yung kanila mga wako-wako. <laughs> ang talagang laman ng kanilang vlog, tapos wala na ako doon, hindi na nila ako binabanata ng bongga-bongga. Kasi, the reason why, okay, tapusin ko muna to. yung sinasabi ko na puro si Sarah, kasi yun yung utos ni Lisa at si Tambalos Los. Puro 125 million na confidential fund ni. Sarah. Okay. Nga palangga. If you are fighter or you're fighting for your bayan, for fighting for the truth, hindi ka lang iikot sa i isang topic. Okay? Na 125 million na confidential ni Sarah na ang nag-approve at nagbigay na nakalimutan ng mga wako-wako ay si Kuting. See? Ibig sabihin mga tama si Lisa talaga. Si mag na ito, mga bayaran niya. Mga wako-wako talaga pala nga. So puro si Sarah Sarah, 125 million. Wala na ako doon sa sirkulasyon ng kanilang mga vlog. Tapos sabi ko nga doon sa, sabi ko nga doon sa kausap ko kanina. Sabi ko, sige tignan ko na nga ito, mga wak, -wak na ito, ano pinagsasabi, one share. Minsan kalahati lang yung share. <laughs> one share, to share. Paano kayo maging authentic? If you just talk the same topic, the same person. May I talk the same person? Why? Kasi the same person, Lisa Smuggs, ang national problem na gumag na, nagnanakaw ng pera ng bayan. You know that already, smuggler, polvoronic, and everything. And now you're attacking Sarah without attacking the giver of that 125 million okay, pesos na pondo na ginamit naman niya sa dapat paggamitan. So you failed for your cause na wala naman kayong cause. Let's just put it na kunyari may ganun kayong cause para sa payan. So titirahin nyo lang itong si Sarah pero hindi nyo tinitira si Kuting. You know, me as an authentic vlogger, si Duterte, sila, sila, sila andan lang, sila bongo, tinira ko, I even declared war laban sa kanila. You know that nagdeklara pa ako ng gera sa kanila. Kahit sila ay wala namang ginawang masama sa akin. Sa kabila ng mga tulong ng opisina ni Bongo ni Pangulong Duterte, na pag nilapit ko OFW, ano ang opisina ni, ni Bongo ng no, Office of the President during that time, meron kaming napalagyan ng poso na I don't know these people na nagme-message sa taga-probinsya, Miss Marlica, wala po kasi kaming ganitong line ng tubig. I don't know these people, mga nagme-message sa akin, copy-paste, boom, forward. Miss Marlica, during the pandemic, wala po talagang nakakarating sa amin ng mga tulong. Copy, paste, boom! Kahit inaway ko ang gobyerno ni Pangulong Duterte. You know that! Because I was fighting for a cause. I don't give a... Biga, biga. I don't give... Kung sino ang nakaupo. Okay? Bawal kasi yung buha ka ng generous dito na salatang yun eh. I don't give a nilupak. ba <laughs> diba kung sino ang nakaupo? Binal, ko yan. Si Pangulong Duterte, binaljak ang mga cabinet secretaries niya. Because I'm fighting, I am being authentic na walang nagbabayad sa akin. Okay? Nakaka-receive tayo ng information. But we gather information, we do research. Tinignan natin, baka yung nagsend sa atin, e galit lang talaga sa tao to. Kaya gustong sirain. And you, wak-wak vloggers, ang mga mukha ninyo doon, mga mukhang dalawa-sinko ngayon yung panasipyo. Siyongay talaga. Ngayon, gagamitin kayo ni Romualdez. I will talk about ng mga pag-aari ni Romualdez na na-acquire niya during presidency. ni ay now meron na siyang minahan na nakapangalan sa kanyang anak. Alam ano mo, napagod ako kanina. Okay? Nini-research ko na tulog. kanina, nag-vlog tayo. O ka, yeah, kanina. So, nag-vlog tayo ng bonggang-bongga. So, nini-research kita, Martin. Tambalos-los. Yung O uh, kada ang haba kasi, I have to understand before I putak-putak here. <coughs> yung hayop na yan. Ha, may, may bundok may minahan, lahat ng negosyo meron. Can't you believe that? Can you believe that, darling? Sa pag-upo ni Kuting, lahat ng negosyo smuggling, oil, mina, ginto, paghukay, lahat meron. I'll talk about that sa ating mga susunod na vlog. right? So ngayon, ang sinasabi ko dito, mga kababayan, kahit anong gawin ni Lisa at ni Tambaloslos ni Kuting na magbayad sa mga wakwak vloggers, kahit mag-recruit pa ako ng isang million, against Maharlika, you're not gonna win. Because I am freaking authentic, baby. <laughs> Walang nagbabayad. Diyos ko po. Hindi, hindi, nga ako makasakay sa business class. Alam niyo ba, pangarap ko mag, mag... mag, pangarap ko rin mag, magsakay ng business class sa, sa ano eh, sa aeroplano. I have money, pero nang hinayang ako, kawawa naman. Parang, kasi nagtingin-tingin nag, nag tingin -tingin din ako, nagbubuka ko, rarampa na naman ako. tanga na, $5,000. dollars eh, 11 hours ka lang naman, uupo sa aeroplano. Sabi ko, magtsaga na lang ako. 5,000 over 1,200, di ba? Ang layo, di ba? Sabi ko, tsaka na lang siguro pag ano. Tapos sabi ng Junakis ko, sabi, eh, kasama sila, sabi kasama sila sa travel. Sabi ko, o oh, sige, kayo na lang mag-business class ng apo ko, doon na lang kami. Kalooy si Lola, doon na lang ako sa likod. Si apo na lang, kayo na lang mag-business class. Kami sa likod na lang kami, kay wala naman tayong piraday. Kasi love, -love ko naman yan si Bibi Dal, mga ganyan. That's how you love your loved ones, right? So anyway, ngayon, I'm just saying, kasi if I am bayaran, kung ako'y kumikita sa kontrata ng gobyerno, katulad ng former friend ko na si Abel Bacudio, Imagine mo, simula sa walang pambayad sa kuryente sa kanyang patayian. Since last year and this year, he traveled five times or six times. I don't know, hindi ako updated sa travel niya. Business class. At mga madaliang, madaliang uh, travel. Magkano ang business class? $6,000. nagre range yan. $6,000 to $10,000. May get kalahating million when you go to Europe, when you go to America. And now, yung mga bayarang mga wakwak -wak vloggers dati, <clears throat> sinasabi nila na si Maharlika ay bayaran. Bayaran ni Vic, naalala ninyo. Tapos later on, nilabas na yung credit card ko. Marami daw pala akong utang. Kaya sabi ko, which is which, bayaran ba talaga ako? O ako ba ay purdoy? <laughs> purdoy. Kasi maraming tutang dyan Ngayon, mga palangga, ano nakakatawa dito sa mga <coughs> mga, ta mga ano na to? Uh, mga wakwak -wak vloggers na to? 'Di ba? Binaliktad nila na kaya ako ay bitter kasi hindi ako nabigyan ng pwesto. Hindi ako tutulad kay Paul Soriano na American passport. Si Paul nga is natural born citizen. US citizen. Compare me, I'm on I'm naturalized, not natural born. Hindi ako tutulad kay Paul na inappoint ni Lisa Smuggs kahit American passport at American birth certificate. Kasi bawal sa batas, labag sa batas, na i-appoint ang isang mahalika na may hawak na blue passport o US passport. Now you see the difference? Tapos pabalik na rin niya ako, na hindi ko lang nabigyan. Mayroon pa dati, di ba? Mahalika, gusto mag-ambasador. Yes! I am ambassador. Ambassador of SendWave app. Hoy, <laughs> mag-download na kayo. Europa, Amerika, Canada, UK. Mag-download na kayo ng SendWave app. Ayan, send wave up. Libre ang padala. Papuntang Pilipinas. bonggam bongga You'll get $20 extra credit. If you use Maharlika code, then you'll get a chance to win. What? Pang-spang na chibuena. Ayan, mga palangga. So, authentic fighter versus authentic snorter. Sabi ni Den Scorpion. Totoo naman yan. Thank you, palangga. Thank you. You're not gonna win against Maharlika, darling. Nang si Maharlika, hindi kailangan bigyan ng pamasahe o na panglamon ditambalos-los o ni Lisa para makapunta lang nang late. Have you ano, have you seen my ano mga palangga? <coughs> my travel in Monaco? That was freaking amazing. I had so much fun in Monaco. Anin Paris. <laughs> in Paris, 'di ba, walang S sa bigkas pag nasa Paris ka. Paris. I am being Parisian now. Okay, dal mayabang si Maharlika? Yes, tikalon ako na naman kamo mo lang ang magtikal. Tikalon si Inday Marlica. Kaya ang kwarta ni Inday Marlica, bala, ginapala, ginapiko. Ang utang, ginabuldos. <laughs> Alright, magbabalik ako kasi ibang vlog to. Here, ayan. Mamimigay ako ng pera dahil mayabang ako. Mapakita ko lang sa inyo para naman ma-emote kayo. Okay, meron akong Wheel of Fortune na ginawa. So we have Emilia Pucci. Okay, before ako umalis, at actually pinag-iisipan ko to kung ipamimigay ko, eh, ibabalikan ko kasi sobrang ganda. Damn, dude. Look at me. Do you like it? Mm. That's Emilia Pucci. You Google it. Nordstrom.com. You, see the you see the price. Mm. Ganda. Ayan. Pero natin hindi natin ibibigay to eh, lahat. So mamimili tayo mamaya ng mga, kung ano yung trip ko, kasi lahat gusto kong gamitin. This is me. Kung lalaki ang makakuha, bigay mo sa anak mo, bigay mo sa asawa mo, bigay mo sa girlfriend mo. Okay? And this is Mark Jacobs. I have, meron ako ng ganito. Okay? Meron akong ganitong Mark Jacobs din, na ginamit ko nung nag-cruise kami, nandiyan-diyan. And, yes, I like it too, darling. My God, ayoko pamigay. <laughs> Ayoko ko yung pamigay lahat gusto ko. Sabi ng anak mama, nag-shopping ka pa. Nasa ayaw mo ipamigay. Gusto mo lahat gamitin. Pakalat ka mga sunglasses mo dyan. You like it, darling. Pagbabalik ko, magpaparapol tayo. Para masaya tayo. Tapos mag-Q&A tayo ng ano. Mag-Q&A tayo ng mga uh, mga kaletsihan ng, ng Malacanang. Para lang may fun. Tapos may mga purses akong binili, ha? Ah. Long champ. Pamimigay ko rin. Mayabang ako eh. 'Di diba? ba? Sila lang ba pwedeng magyabang. At least pera ko 'to, hindi pera na, hindi pera ng bayan. And here is what. This is long champ. I like it too, mga palangga. Okay. Ngaten. Okay, tingnan natin 'to. Oh my god, darling. Oh, ha? Pa-bibigay ko brandy. Ayaw kasi mamigay ng luma, 'di ba? Pero pwede ko naman pabigayin luma ko. Daming pakalat-kalat dito. Oh my God. si nag-shopping si Lola. Inget, si Lisa. Hindi bagay kay Lisa ang sunglasses. Mukha siyang... Mukha siyang biik. <laughs> Mukha biik. Lisa. Oh, butod. Butod. Hindi bagay sa butod. Ano daw? Ya... Yaki Mayola, grand price yung Tesla. <laughs> Hindi pa bayad yun. Mamamroblema kayo. <laughs> Hindi pa bayad yung Tesla natin. Ayan. Oh. So, ito, papakita ko sa inyo ang ating... Ah, okay. Hindi ah, pala pwede. Hindi ko pala siya na ano. Ay, shit. Ay, sorry. Hindi ko na-set up yung ating ruleta. But anyway, I have ruleta na ginawa. Mga palangga, matutuwa kayo. Meron akong ruleta, meron palang Wheel of Fortune na ah uh, pwede mong gawin. Tapos i-enter mo yung mga members, mga members mo. So, pamimigay ko yung aking mga sunglasses. At saka, dahil nakita ako, Diyos ko po, mga 2021, may mga members na talaga ako na bonggam-bongga -bongga, na nandiyan ka, nagtatsaga sa mukha ni Lola. So I'm giving this away at marami pang iba dahil magpapaso. Ganda ng long champ shades, romantic. Parvina, anong gusto mo, long champ? Actually, lahat niya, sabi ko nga gano'n, habang sinusukot, ang ganda, sabi ko, parang ayoko nang ipamigay, Bili na lang uli ako ng bago, tapos, pag na naman ako ng bago, tapos maganda naman ko, ayoko na ipamigay, may saltik na tagahan, lola niyo, order 'di ba? Yeah. So this one, you like it? Okay. So at kole. Wala lang, pakit lang tayo. You like it? I like it. Talagang yung gustong-gusto ko dito palangga. Hello, hi Liz. Liz sa Smugs. Andiyan na yung alindog ko, yung botod mo ilabas mo. <laughs> Ganda no? Ang lakas makapang social. You know, being socialera or fashionista actually. It's not really about the brand and the price. It's about your eyes. Kung ang mata mo ay may fashion sense, then pwede ka nang rumampa kahit sa bulubundukin ng hulo at apari. So babalik ako. This is your fair lady. Mahalika, magkakape lang ako kasi 8.30 na, di ba ako nagkakape? Gagawa lang ako. Ay, nakita yung susubels ko. Baka ma-ex-ano tayo ng uh, MTRCB. Thank you. I'll see you later. Bye.